Naalala ko po sa aking unang parokya, napansin ko na ang mga tao, hindi sila masyadong nangungumpisal. Parang napakakonti lang na mga gustong mangumpisal. And to encourage people to go to confession, yung susunod pong mahal na araw, susunod na panahon ng Kwaresma, sinabi ko sa mga tao na kung hindi sila pupunta sa simbahan, ako po ang pupunta sa kanila. Kaya nga po, nag-schedule kami ng kumpisalan sa daan. No? Confession on the streets. Kumpisalan sa mga baryo, sa mga sitio. Kaya ako po ay nagdadala ng luhuran at pinuntahan ko po yung aking mga parokyanos bago pa po yung COVID. Pag ako po ay papunta na at nakikita na nila akong palapit, parang nagtatakbuhan po itong aking mga parishioners. Takot na takot po sa akin. Wala naman po akong sakit. Hindi naman po ako mukhang halimaw. Inaamoy ko naman ang aking sarili, naligo naman ako, hindi naman ako mabaho. Bakit iniiwasan po ako? At talagang I am forcing myself to enter their houses at tinatawag ko po lahat na makita ko sa daan, dito, upo ka, dito, luhod ka, mangumpisal ka, sabi ko. More often than not, I hear this line from them. Sinasabi, Father, wala naman po akong kasalanan sabi nila. Pag naririnig ko po ito, ako po ay magkukrus. Sabi ko, daig pa ang Virgin Mary. Daig pang mga santo, sabi ko. Wala daw kasalanan. Sigurado ka? Pakaisipin niyo po. Pag tinanong ko pong ganyan, meron din sasabihin. Alam din ang kasalanan. Pero bakit ba ayaw mangumpisal? Sa tingin ko po, ito yung problema. Napakaraming tao, hindi nila maintindihan kung ano ba ang kasalanan. Why do people hate or avoid going to confession? Because we cannot blame them. We have not taught them enough about the concept of sin. Nagkukulang tayo sa pagtuturo ano ba ang kasalanan. Maraming tao, pag sinabi mong kasalanan, agad pumapasok sa isip nila yung masamang ginagawa. Alam naman natin ang 10 Commandments. Yung masamang ginagawa, that is sin. Kasalanan yan. At ang tawag natin dyan ay sin of commission. You commit it. You do it. Pero, meron pang isang konsepto ng kasalanan na nakakalimutan natin. At yun yung mga bagay, mga mabubuting bagay na hindi natin ginagawa. At ang tawag natin dyan ay sin of omission. Mga bagay na dapat mong gawin pero hindi mo ginawa. At yan po ang pinapaalala sa atin ng mabuting balita. That on Judgment Day, God will not only judge us on the bad things that we have done, but God will also look into those things that we have failed to do. May mga bagay na dapat ginawa mo, pero naging pabaya ka.
hindi mo binigyan ng pansin, hindi mo binigyan ng oras. Kamukha daw ng pagpapakain ng mga gutom, pagpapainom, pagbibigay ng damit sa mga hubot-hubad, pagtulong sa mga nangangailangan, pagtulong sa mga nahihirapan dahil meron silang sakit, pagbibisita sa mga nakakulong. Hindi naman sila kailangan palayain kasi nagbabayad sila sa kasalanan nila. Pero yun lang bang bisitahin sila, kumustahin mo yung mga nakakulong, yung mga nahihirapan? Is that very difficult and hard to do? Hindi naman po. Di po ba? No? So, ang kasalanan ay hindi lang yung masama mong ginagawa. Pero ang kasalanan ay yung meron kang mabuting magagawa, pero hindi mo ginawa, naging pabaya ka. Ano pong pagkakaiba ng mabuting Kristiyano, ng masamang Kristiyano, at malalang Kristiyano? There is a difference between the three of those. A good Christian, a bad Christian, and the worst Christians. Ito po. Yung mabuting Kristiyano, may ginagawang mabuti. Yung masamang Kristiyano, yan yung may mabuti dapat silang magagawa. Hindi nila ginawa. They ignored doing good things. That is bad. But what is evil and worst, ito yung malala. Wala ka nang ginagawang mabuti, hindi mo na nga ginagawa yung mabuti mong dapat gawin, gumagawa ka pa ng masama. Nakakaperwisyo ka, nakakasakit ka sa iba. Let us try to reflect on this, my dear friends. Not only on the bad things that we are doing, but reflect on the things that you have failed to do. Kasama din yan dun sa dasal natin, paghingi ng tawad. Yung mga nagawa mong masama at yung mga hindi mo nagawang mabuti. Meron. Marami. Yung iba sa atin dyan, pabaya sa mga magulang nila. Di man tinutulungan. Nahihirapan. Yung iba sasabihin nila, kasalanan naman po ng magulang ko, Pader Ang tigas-tigas po ng ulo. Inaaway po ako, siya yung may kasalanan. Kahit na masama yung magulang mo, kahit na kasalanan ng magulang mo pa rin yan. Hindi ka naman lalabas dito sa mundo kung hindi dahil sa mga magulang mo. And it is a great sin when you ignore the needs of your parents. Napakasama. Pagpabaya ka mismo sa mga magulang mo. Hindi rin ba napakasama pagpabaya ka sa pamilya mo? Minsan yung mga ibang may asawa, they are so selfish. Wala silang ibang iniisip yung kanilang sarili. Palagi nilang sinasabi, dito ako masaya Pabaya sa nararamdaman ng kanilang mga misis. Pabaya, wala mang pakialam kung anong epekto nito sa paglaki ng kanilang mga anak. Ang iniisip nila, sarili nilang tuwa, their own pleasure. Nakakalungkot. Walang pakialam sa lungkot na nararanasan ng pamilya nila dahil sa kanilang pagbababae,
dahil sa kanilang bisyo, kasalanan yan, pabaya sa pamilya. O kaya na lang, yung alam mong nag-aaway yung kapitbahay nyo, o yung iyong kakumare, alam mo, meron silang problema sa kanilang relationship. Pero ikaw, ano yung attitude mo? Ano yung sinasabi nyo kayo sa pamilya? Huwag kayong makikialam. Huwag kayong makikialam. Problema nila yan. Oo, may problema yung ibang tao. Pero di ba, pag tayong mayroong problema, gusto natin, tinutulungan tayo. Paano naman yung iba? Naririnig mo na, wala ka pang ginagawa. Pabaya ka sa kanila. Di ba minsan, yung kasalanan natin, nandyan lang sa malapit. Napakalapit na lang. Hindi pa natin kayang pansinin. Hindi pa natin kayang tulungan. God is testing us. Sinusubukan tayo ng Diyos. Tandaan natin ito. Ang mga pabaya, hindi makakatanggap ng gantimpala. Huwag kayong mag-alala. Kung nakakaranas kayo ng mga taong pabaya sa buhay niyo po, God will give what they deserve. Every one of us will receive what we deserve. Kung meron gumagawa ng masama sa iyo, kung meron mga taong pabaya sa buhay mo, huwag mo silang tularan. Huwag kang maging kamukha nila. Be a good Christian. Be a good Catholic. Do what is good, even if it is very hard, painful, and you suffer for it. Because God knows the goodness, kindness, and generosity that you're trying to do. Sa mga mabubuti at hindi pabaya, silang binibigyan ng gantimpala. Kaya tayo po ay manatiling nagtitiwala sa Diyos. At humiling tayo ay punuin ng Kanyang pagmamahal at grasya para mapagpatuloy natin ang kabutihan na Kanyang sinimulan sa atin at ito po ay magtapos sa Kanya rin. Amen. Why is it so difficult for us to forgive? We always preach this. We always say this. We are always reminded about this. To always forgive. Magpatawad tayo. Pero marami ang magsasalita at sasagot. It is easier said than done. Madaling sabihin, mahirap gawin. May dahilan bakit napakahirap magpatawad. And for me, there are two reasons why we are having a very difficult time to forgive. Bakit nahihirapan tayong magpatawad? Una, dahil naghihintay tayong humingi ng tawad yung taong nagkasala sa atin. We are waiting for them to ask to be forgiven. We want to hear them to apologize to us. And the second reason why it is very difficult to forgive, because when they are asking to be forgiven, when they are saying their apology to us, we are demanding to them the perfect apology.
Minsan humihingi na ng tawad yung tao sa'yo, hindi pa sapat. Bakit? Gusto mo yung kanyang paghingi ng tawad ay ganap, kompleto. You want it to be the perfect apology. And what is the perfect apology? Ano yung pinakaganap at perpektong paghingi ng tawad? Meron 3 sangkap. They want to hear them say they are sorry. We want to feel that they mean they are sorry. And we want to see that they are showing that they are sorry. Hindi lang yung sasabihin nila, patawad. Gusto mo, nararamdaman mo pa na talagang nalulungkot sila, na sinaktan ka nila. At hindi lang yun. Gusto mo, makita mo na bumabawi sila. Meron silang ginagawa para mapakita na talagang totoo sila sa paghingi nila ng tawad. They are showing they are sorry to you. But the question is, when will these people say they are sorry to you? When will you hear them apologize to you? And when they ask for your forgiveness, will their apology be really perfect? Kung hihintayin mo yung tao na humingi ng tawad sa iyo, kailan kaya yun? Siguro makukuha nating pumuti ang ating buhok at baka tayo ay mamatay na bago sila humingi ng tawad sa atin. At meron bang tao na magagawa yung sangkap ng perpektong panghingi ng tawad? Kasi hindi tayo perpekto. Maaaring humingi ng tawad pero nararamdaman mo, hindi pa rin siya talaga nagsisisi. O kahit man nagsisisi siya, hindi pa rin niya maipakita ito, hindi pa rin siya makabawi sa iyo. So kung hihintayin mo na magsalita yung tao, kung hihintayin maging perpekto siya sa paghingi ng tawad, hindi ka talaga makakapagpatawad. You will never forgive. That is why it is very difficult to forgive. If you are demanding forgiveness, the perfect apology from others. This is the reason why the Lord said in the gospel, "Be merciful as the Father is merciful." What should be the reason of our forgiving? Saan mo huhugutin yung lakas para magpatawad sa iba? Sana magmula ito sa awa. Sana magmula ito sa habag. Without mercy, you can never forgive. Remember that. Father, maaawa ba ako sa kanya? Ganyan na nga yung ginagawa niya sa akin. Ganyan na nga yung ginawa niya sa akin. Ang sakit-sakit. Paano ko makaawa sa kanya? Dapat nga parusahan siya. Dapat nga magdusa siya. Remember this. Always remember this. When somebody causes you pain and suffering, that person is really suffering from the inside. Hindi naman makakasakit ang isang tao na hindi siya nasasaktan. Ang taong nakakasakit sa iba,
puno yung puso niyan, puno yung damdamin niyan ng sugat, ng sakit, ng kasalanan. That person is overflowing with suffering at nadadamay ka dun sa kanyang sakit at pagdurusa. Kaya nga, imbis na husgahan mo siya, instead of condemning that person and wanting God to punish him, we must pray for him or her. Pagdasal mo. Dahil nahihirapan yan. Dahil nagdudusa yan. Nadadamay ka lang sa pagdurusa niya. Ano yung kasabihan? Hurt people, hurt people. Ang mga nasasaktan na tao, nakakasakit ng ibang tao. Kasi isipin niyo po, kung ang isang tao nabuhay sa isang atmosphere ng kabutihan, pagmamahal, patience, understanding, kindness, compassion, all of these beautiful things naranasan ng tao. Sa tingin niyo po ba yung taong yun magiging isang buwisit na tao? Magiging isang taong marahas? Magiging isang taong napakasakit magsalita? Magiging isang taong abusado? Magiging makasariling tao? Bakit ganyan yung mga taong masasama? Kasi nabuhay sila sa isang masamang kalagayan. Dahil nakakaranas sila ng masama. Remember, we cannot give what we do not have. Hindi natin maibibigay yung wala sa atin. Bakit masama ang kanyang pinapakita? Dahil masama ang kanyang naranasan. Masama ang naibigay sa kanya. Bakit meron tao napakabait, mapagmahal, nag-iintindi sa iba? Because that is what they receive in their life. They have received love and compassion from others. But let us not forget that when we experience bad, negative things, we can always free ourselves from that environment. Pwede kang lumaya doon. Pwede kang umalis doon. At pwede kang pumunta sa Diyos. Pwede kang manatili sa Diyos. Pwede kang kumapit sa Diyos para mag-iba yung iyong karanasan. Kung ang lahat ng iyong nararanasan, tinatanggap, masama, nakakasakit, sa Diyos, mabuti ang iyong matatanggap at mararanasan. Do not remain a victim of bad and negative experiences in your life. Free yourself. And God is giving His grace to you. Pwede kang lumaya. Naghihintay lang ang Diyos na lapitan mo siya. Hihintayin pa ba natin humingi ng tawad yung mga nakasakit sa atin? Huwag na. Kasi baka makuha pa natin pumanaw bago sila humingi ng tawad. Hihintayin pa ba natin na paramdam nila yung perfect apology? Huwag na. Patawarin natin sila. Galing sa awa, galing sa habag ng Diyos. Let us pray for them. And let us pray to be given the grace of God, His mercy, so that we can always forgive
even if without an apology. Amen. How do you know you are truly worshiping God? Paano mo masasabi na tunay kang sumasamba sa Diyos? Kapag ba ikaw ay palaging nagdadasal ng rosaryo o ng novena? Kapag ba ikaw ay palabasa ng Biblia, minemorize mo pa nga eh. Kapag ba ikaw ay matulungin sa ibang tao na nahihirapan? Kapag ba ikaw ay madasalin, palaging nagho-holy hour? Kapag ba ikaw ay palagi ding nagdo-donate sa mga simbahan? Yan ba ay tanda na tunay ka sumasamba sa Diyos? Don't get me wrong, these things are good and wonderful. They're also part and parcel. They're also signs that we want to worship God. But the real sign that you are truly worshiping God is this: that you are surrendering all of yourself to God. How do you know that you're worshiping God? When you have let go of everything to God. As long as you're holding on to your beliefs, as long as you're holding on to your biases, to your prejudices, as long as you're holding on to your plans, you are not really worshiping God. You must let go of everything to God. That is true worship. And you would see miracles will happen in your life, and you will truly be blessed by God. Bakit sa tingin niyo po sa ating ebanghelyo, yung mga kababayan ng ating Panginoon, tinaboy siya sa kanilang bayan, sa sinagoga? Bakit sa tingin niyo gusto pa siyang patayin? Tinutulak daw siya doon sa bangin. This because they cannot let go of their prejudice, their preconceptions of who Jesus is. Sa ibang sulat, sa ibang ebanghelyo, alam natin ang dahilan ng kinagalit nila kasi meron silang mga judgment o paghuhusga kung sino si Jesus. Sabi ng mga iba, kilala natin yan, anak ng karpentero yan. Di ba, anak yan ni Maria? Kasama pa nga natin yung mga kapatid niya. Sino ba yan? Di ba, kasama natin lumaki yan dito? Kilala natin yan. They cannot accept Jesus. They cannot worship Jesus as God because they have not yet let go of their past experience of Him. And they have also their pride. Tingin nila, mas magaling sila, mas mataas sila kaysa sa ating Panginoon. Ang termino nga nila is lang. Minamaliit nila ang ating Panginoon. See? You cannot worship Jesus as God as long as you're holding on to these beliefs, most especially if you have a prejudice, if you have pride in your heart. Ganyan din ang ating narinig sa unang pagbasa. Itong si Naaman, ayaw sumunod dun sa utos ng propeta Elisha, propeta Elijah. Kasi sabi niya, bakit pa ako kailangan pumunta doon sa ilog ng Jordan? Mas marami pang ibang mas malilinis, magagandang ilog, kaysa dyan sa ilog na yan. Sabi pa nga niya, kala ko gagawin ng propeta, magdadasal lang siya. At right there and there,
automatic na mawawala lahat ng aking sugat sa katawan. But thank God, he was enlightened, this commander Naaman. Thank God, somebody convinced him to let go of his prejudice, to let go of his pride. At sumunod siya dun sa utos ng propeta. Siya ay nagbabad, naligo sa ilog ng Jordan. And that was the reason why he was healed from his leprosy. See, my dear friends, when you learn to surrender, when you learn to let go, it is the beginning of your receiving of a new grace. You cannot receive something new if you keep on holding on to something old. And I think it is good to reflect on that. What are those things in my life that until now, it makes it very difficult for me. I have a hard time of letting go of these things. Do you have anger still in your heart? Do you have your worries, your anxieties of the future? Do you have hurts and pains, traumas? Do you have the sadness, depression? What are those bad things, heavy things that you cannot surrender to God? Remember, sometimes letting go is more helpful than holding on. Amen? Bitawan mo na. Hindi mo namang kailangan hawakan yan, dalhin yan. Makikita mo, pag binitawan mo, magiging mas magaan ang buhay mo, magiging mas payapa ka, magiging mas masaya ka. Minsan, kaya napapagod tayo, kaya tayo ay nangangalay na, kasi pilit nating kinokontrol yung mga bagay na hindi natin makontrol sa buhay natin. Di po ba? Naalala ko nung ako po ay na-assign sa Tubigan, sa isang coastal parish. It was my first time to ride a boat. Wala pong katig. Sabi po nung bangkero, brother, pag sumakay ka, sumunod ka lang sa agos. So, pinilit ko po sumakay ako. Ang hirap po pala na sumunod sa agos kasi ang feeling mo, pag tumataob na, kala mo, mahuhulog ka doon sa tubig. Pagpapunta sa right, yung natural tendency mo, pupunta ka doon sa left. Pagpapunta sa left, kukontrol mo yung katawan mo, ikokontra mo, pupunta doon sa right. Yung pong unang pagkakataon na sumakay ako sa bangka, pinipilit ko yung sa akin. Pagkatapos kong sumakay, pag-ahon ko, ang sakit ng katawan ko. Sabi sa akin ng bangkero, di ba sabi ko sa iyo, sumunod ka lang sa agos. Paano kung mahulog ako? Sabi ko. Alam niya, sabi niya, nandito naman ako. Sasagipin kita, tutulungan kita. Tsaka ikaw, marunong ka rin naman mag-swimming, di ba? Huwag ka mag-alala. Tama nga po. Nung sumusunod na ako sa agos, naging madali, naging magaan ang paglalakbay. Hindi naman kaya yan ang problema na napakarami sa atin. Kumokontra sa kagustuhan ng Diyos. Napakadali lang na pinapagawa niya sa atin. Bitawan niyo lang ang inyong sarili sa akin. Ako ang bahala. Allow God to take charge of your life. All you have to do is just surrender to Him. Remember, true worship
is surrendering to God. Let go of everything to God, and you would see that you will receive miracles and blessings. Amen. Feel at home tayo dito. Enjoy life at Bright FM 91.9. Friends tayo.